to my channel! So, for today's video, as you can see in the title below, yung gagawin natin ay makeup tutorial na pa-sweet, na bagay ngayong Valentine's Day look. Okay na okay to sa mga teenager, sa mga working ladies na may ka-date ngayong Valentine's, para ma-in-love si crush. So, eto na guys, gagawin na natin. So, kung gusto nyo guys makita yung mga products na ginamit ko dito and kung paano ko in-achieve, paano ko ginawa yung makeup look na to, just keep on watching. So, yung ginagamit ko pala na toner ngayon guys is from Dr. Alvin na all-in-one maintenance toner. So, next na ilalagay ko is this SnowBerry cream. Yan. Ito yung gagawin kong primer. Pero konti lang kasi medyo meron siyang puti-puti kapag hindi mo siya, pag nadamihan mo siya. At nagkakaroon siya ng white cast. So, blend lang natin yan. Esensya na kayo naririnig nyo ata yung tila ng ulan. Umulan kasi dito sa amin. Dito sa Bicol, umulan. So, ayan, na-blend ko na siya, guys. Pati sa laing nagagay ako. Okay, so, wait lang natin siya dyan ng konti para ma-absorb niya yung cream bago natin ilalagay yung ating makeup. So, hindi ako, guys, gagamit ng foundation ngayon or ng liquid foundation. Yung gagamitin ko is muna ako mag-concealer, and yung gagamitin ko is yung Fit Me ng Maybelline, yung Maybelline New York na Fit Me Concealer. Yung shade na to is medyo dark sa akin kasi yung napili ko is medium. Dapat pala yung light. Pero okay lang yan. Papatungan naman natin yan. Pang takip ng mga aking mga chismis sa mukha. Takpan natin. Ayan. Okay. Tapos sa mga gilid-gilid ng ilong, lagyan natin yung mga besh. Para matakpan yung mga chismis na yan. Tapos i-blend na natin, guys. Concealer na tayo. Next, yung gagamitin ko is this Maybelline Fit yung Maybelline New York na ba to? Yung, ayan, SuperFresh na Maybelline. I'm in the shade Natural. So, yan. Meron siyang sponge, guys. And hindi ako gagamit ng liquid foundation kasi nga medyo hindi nakiyang ang aking face. Okay, so lalagay na ako dyan para ma-set yung mga concealer na nilagay ito. Maglagay din tayo, guys, sa leeg para pumantay siya. Pag sa leeg, hindi ko na siya pinipress. Nahagod na lang, guys. May pasensya na si aking makikilay na tayo, besh. Yan. Gagamitin ko is itong passion brow ng Maybelline. Yan. Medyo halata na favorito ko ang Maybelline. Hindi pa ako nakakapagbunot ng kilay. Hirap talaga i-perfect ng kilay. Manghiram tayo ng brush, ng spoolie brush. Gagamitin ko is yung kay Silky Girl na brush. Blend natin yan. Lagyan natin ng mga ganyan-ganyan para
magmukha siyang natural looking. Hirap talaga pantay ng kilay ko. Iba kasi sila ng tubo. Dahil Valentine's yung gagamitin ko ng eyeshadow ay from Etude House. Ayan. Burgundy colors. Eto muna yung gagamitin ko, guys. Hindi masyadong kumakapit kasi dito pala nalagyan ng concealer. Damihan na lang natin. Ay, sabi ko kamay niya eh. Pwede din pala to guys pang contour. Oh, yung kulay niya pwede din pang contour. With the same brush kasi same lang naman na kulay yung ginamit ko. Wala. Masyadong ano. Kami sa ilong. Ayan, tumangos na yung ilong ko. Assuming. Tumangos na ba? Ayan. Okay. Hindi pa. Hindi pa? Pataba pa yung ilong mo. This one, yan. Yan yung gagamitin ko. Dito sa may crease, dyan ko siya ilalagay. Kulay siya. Sobrang pigmented na beige. Blend na lang natin yan. Kahit ano na lang na brush, basta ma-blend. Tapos dito naman sa may inner corner, yung ilalagay ko is itong may shimmering. Ayan, ito. Tapos yung fingertip na lang yung pang-a-apply ko para kumapit. May pa-gold na ganap si Mayora. So, yung last na eyeshadow na gagamitin ko is yung pang-blend lang sa dulo para ano siya, walang masyadong tawag yun? I'm starving. Walang masyadong ito yung gagamitin ko. Yan. Mahilig ka sa brown. Yes, mahilig ko sa brown. Tapos, dito lang sa dulo. Para maano lang siya. Mawala yung mga harsh line. This one, Pow powder. Matagal na to sa akin, guys. Yan, di pa rin siya nauubos. Sundan ko lang yung ganyan ko. Ganyan. Ganyan pa natin kasi di nakikita. Lagyan natin dito sa mga dulo para lumiit yung mukha natin kasi, you know, Takdan namin. Lagyan. ang laki kasi ng mukha ko. Tapos dito, para magkaroon siya ng panga. Anong panga? So, tapos na yung ating contour. Next, guys, is blush. And yung gagamitin ko is this one. Color Show ng Maybelline. And super favorite ko to. Ayan. Achieve natin yung ang ingay. Achieve natin yung parang sun-kissed na blush. Ayan. Ganda talaga ng ano nito. Mami. Mami. Ganda pa lang ang blush na to, promise. Eh, yung ano pala, yung shade yung shade pala na napili ko is cinnamon. Cinnamon shade.
Next is sa lips na guys. Tatakpan ko lang muna siya ng powder. Gamit yung Maybelline na press powder, yung powder foundation. Sige, mag-lip tint na lang. Mag-lip tint na lang ako guys. Yung gagamitin ko is yung Peripera's na Ink Velvet na lip tint. Lip tint pala to. Akala ko matte lipstick. Akala ko liquid lipstick. Para kasi siyang liquid lipstick. So, dito ko lang sa loob ilalagyan. Blend natin. Masyado siyang patungan ko ulit siya ng powder. Ganun yung ginagawa ko guys. Kapag gusto ko ng gradient. Gradient yung effect niya, ganon. Yung gagamitin ko na parang pang-glossy dyan sa inner part ng lips. This one. Ano to guys? Wet n Wild. Wet n Wild na glossy. Yung fingertips din yung gagamitin. So, ayan, nalagay na natin. So, magka-curl na ako guys ng eyelashes. Gagamitin ko pala ang liquid eyeliner is from Avon, True Color. Okay, next guys is yung Hypercurl na Volume Express Waterproof Mascara ng Maybelline New York. Ayan. Ito yung ilalagay natin sa ating pilik mata. Isa-set na natin siya guys ng powder. So, yung last na ilalagay ko is yung highlighter from LOL. Ano to? Cream Illuminator. So, ito yung gagamitin natin pang highlight. Para sa ating final look. So, maglalagay lang ako dyan. Ayan. Ayan. Tapos dito, kabila. Konti lang nilagay ko. Then, i-blend natin siya. Sa nose. Ayan, para magkaroon siya ng parang glow. So, this is our final look, guys. Sana nagustuhan nyo. Simpleng-simple lang siya pang date sa Valentine's. Hindi ko masyadong kinapalan yung makeup ko. Yung parang pang-sweet lang yung dating. I hope nagustuhan nyo, guys, yung video natin today. Thank you so much, guys, for watching. And see you again on my next one. Bye!